ng AO na pwedeng ibigay sa team fight. Pati talagang sasalubog sila. Pero ito na nga, Jean. Pumunta na tayo sa land loop doon. This is game one of the MPL PH Season 7 main qualifier lower bracket. Panda, Beach Apex versus PVE, AETHER main. There we go. All I can say is that AETHER main now will be aggressive. Bakit nga ba DDZ? Kasi Johed at saka Matilda to in the mid lane. Usually nakikita natin kapag may Johed, nililish niya yung mga main junglers nung kampi niya. Yung pwede niyang ilish si Choco. Pero hindi. Ang ginawa instead ni na Choco dito, kumuha sila dito ng wave and then kuha sila ng dito Wanderer. Probably pwede nilang targetin yung purple ng kalaban at mukhang yun na nga yung gagawin nila. Look at this. Loko. Sumama pa si Biro. So medyo madedelay dito ng Ote Empanda sa pag-take ng orange. Maganda yung pag-psycho nila kasi at least umipat sila sa purple. Okay, yun. At mga mahuhuli at dito si Van. Again, with the guiding wind, not enough. Hindi niya ganda pindot yung active. At mga makakaisa dito ang Panda against PVE. At tingin ko, Jin, yun din yung kailangan nila. Eh, no? Oo. Makakuha na magandang early game. Yeah. Maging successful sila sa ganitong klaseng draft. Gusto ko yung nabanggit mo dyan, Tads, na yun talaga yung kailangan ng team Panda dito. Kasi nga no, nakita nila ang team ng PVE na pumaba doon sa orange. Sabi ni Dark Warrior dito, oh, nandyan sila lahat sa baba. For sure, ikot yan ulit dito sa mid. Kuha tayo ng gank. So, nice rotation coming in from Dark Warrior doon sa XP lane para ma-punish itong overextension na ginagawa at the early stages ng side nitong team ng AETHER main. Indeed. At talagang kailangan talagang ma-punish lahat ng rotation kasi yun din yung pinaka maganda, easiest way na makakuha sila ng early pick out sa side din naman ng Reach Apex. Pero PVE ngayon is playing patiently. Hintayin nila na magkaroon ulit ng ultimate dito si Choco para makapag-engage. Pero Jin, umabas na lang ang ating unang turtle. Ano yun ko? Since mahilig din talaga sa teamfight dito ang Panda, nakaposisyon ka agad ng Reach Apex. Nakaposisyon talaga ka agad, no? Reach Apex, sabi nila, nagkitsa namin yan, Kuya DDZ. Ako, ito na nga, pagkang pinapit ang ganyang guiding win. Pero innocent na force kasi sumabi ng Blazing Duel at dalawa ka na nahuli dito ng PVE. At mukha sila pa makakuha ng turtle. Turtle has been secured by Choco. 2 kills plus meron pang turtle bonus at diretso agad sila dito sa may gitna with a circling eagle. Huli na naman ang isang miyembro ng Team Reach Apex. All I can say is that DDZ, na even though lumamang ang Team Panda dito sa First Blood, hindi rin nila na-maximize yung potential na pwede sila makapag-punish after that kill onto the Johed kanina. Pwede sigurong magkaroon ng onting invade dito in the top lane. But still, this is of course a clod na kailangan pa ng item para sa invade. So ni-utilize yun ng PVE to the point na ginagamit yung Mountain Chunker, uunahan kagad dun sa turtle, uunahan kagad sa teamfight. Yung pala yung reason kung bakit na kailangan mag-play safe dito ng Team Panda. Pero yun din yung sagot ng PVE. Gene, talaga gusto yung mag-play safe. Kami mismo papasok dito with a feathered ace. Nakuhuli kagad sa member dito ng PVE. At mukhang siya nga, nahuli din ng spiral strangling. Pero makaka-reply naman dito ang PVE, taking down Dark Warrior. Oof. Masyadong nagkakaroon ng acid movements dito ang AETHER main, disrespecting the capabilities of Sackboy to really hit that feathered air strike. But it's a good thing kasi at least AETHER main, nadidelay nila dito yung pagkuha ng Claude ng purple buff. And mas gusto kasi ng Claude ng purple buff, lalo na kung retry type siya. At kung yung boots niya ay yung cooldown reduction boots. Hindi siya naka-demon shoes dito, so parang yung mana niya ay laging dito nagre-rely. Indeed. Dito nagre-rely yung Art of Thievery. So with this, good delaying tactics for Team AETHER main, but still, kailangan nila mag-ingat kasi sa pandidelay nila, namamatay din sila eh. So maganda yung nagiging trade ng Team Panda dito. At nahuhuli din kaagad dito si Innocent 04. So kailangan safety, mga medyo calculated risk ang pwede gawin dito ng PVE. At mukhang natuto din ng PVE dito, hindi na sila talagang sumasalubsob sa loob ng jungle area ng Reach Apex. So, kasi kailangan nila respetuhin yung Reach Apex kasi of course this is a parsa. And alam din kasi ng Reach Apex dito, yung late game potential nila in the, sa mga latter stages of the game. So that's why, ang ginagawa nila dito, nagre-react lang muna talaga sila with AETHER main, hope to survive, and then hope for an outplay. Which is I think nagagawa naman nila. Bakit? Kasi hindi ganoon kataas yung lead ng AETHER main. Isang libo lang at isang kill lang. So ibig sabihin, Team Panda is doing a great job on the defensive mode. Yeah, play safely. Ang ginagawa dito ng Panda, tagahan ng magandang opportunity na makakuha ng isa pang objective. Nice attempt by Allusion or Attention na makakuha ng Spiral Strangling Steel on the turtle, but they are really successful when it comes to that.
Napakalupit nun. Meanwhile, si Baron, ako'y favorite mo, Tats. Nako, ito na nga. Huli na naman si isang member dito, si Baron. At ano siya, trying to run away. Meron siyang vision coming from the mountain chakra at mahuhuli ng last hit ng Jin Kundo. That was a crucial pick-off para dito sa side ng Aether main DDC. Nabanggit natin dito kanina for the side of the Panda that they need to be careful and they need to react accordingly. And they need an outplay. But then again, with the levels na meron nagkakaroon ng Aether main, this is a Matilda and a Joed na sobrang taas ng sustainability, sobrang taas ng mobility, and they also have their own damage with their skills. So with that, nagkaroon ng lack of decision making doon yung Team Panda kung didepensa pa sila o lalaban doon sa bottom side. Nung moment na huli dito si Virus at mukhang gustong-gusto rin ni Virus yung ganung klaseng initiation pero nakaipit. Nahuli dito si Yuji, but with the flicker out, he'll be safely disengaged from that fight. Mukhang naipit dito ang PBE. Jin, mukhang nanganganit dito si Dark Warrior. Siya yata ang huling next na magiging casualty dito sa side ng Reach Gaming. Jin, ano nangyari dun? Bakit siya nakakuha naman ng dalawa? Wow, instant initiation kagad para dito sa Aether main. Kinulat ng Team Aether main si Sackboy dito to the point na napagamit na siya ng Purify. Yes, kamunti ka na. Actually, ang Team Panda makakuha dito ng outplay. But then again, their damage is not enough. Hindi pa buo dito yung first item ng Claude para makipagsabayan doon sa engagement na yon. Perfect sana yung lugar na yon kung ikaw si Innocent One. Perfect sana yung narrow space na yon. But then again, with the lack of damage on your squad, ang kailangan nyo na lang muna is maghintay muna talaga ng late game kung ikaw ang Panda. Pero okay yun. Kasi walang masyadong nawala sa Team Panda that time. Mid-tower lang. Kailangan lang talaga ng grounds at unti pang espasyo para sa Panda para maging successful dito. At tingin ko rin, Jin, kailangan talaga nilang i-contest dito yung Turtle kasi unti-unting lumalayo ang net worth ng PBE. And the Turtle again will go in the hands of Choco. Choco, now also with 103 DDZ, yung item na dito for sure, BOD na yan at napakasakit nga every time na mag-mountain chopper. Meanwhile, kasi attention mo, nakakuha mo attention dito sa side ng PBE, makakatakas ba siya? Yes, he will. But with the mountain chopper, slowing the rest of Panda, sa pool sa ere, huli agad ng isa. At si Baron, mukhang kulang sa gigil. Kulang sa gigil si Baron, parang kulang sa galit. Kulang sa galit, kailangan mo nang patukain kumbaga sa sabong. Sa sabong, si kaibigan Baron dito, parang pili ko kulang sa sabaw eh. Kulang sa sabaw. Pinakain ni Baron para if ever gumalit siya dito. Kaso yung nahihirap kasi dito, DDC, na-delay na si kaibigan Baron. And you know what? Kapag ikaw ay isang alis, ayaw mo mamatay dahil of course, hindi mo habol yung gold eh. Ang habol mo yung orbs. Yung orbs. Yung passive mo. Tama. At kasi kapag mahihirapan siya, hindi niya agad makakuha yung kanyang passive at mahihirapan siya mag-transition sa mid-game to late-game. Pero ngayon, Jin, mo ang kinakapitalize ng PBE, yung buong mapa at nahihirapan si Innocent One na makakuha ng stacks na para sa kanyang Card of Thievery. This is the Aether main playstyle, the pick-off sustain technique, this Joed and Matilda combo na pwede lang mag-tether itong Joed na to kay Matilda anytime. And of course, with the ejector setups, there you go. These are supports we're talking about, DDZ in the top lane, owning a fighter Tamos. At talagang ano, titingin ko ginagamit nila yung count, yung body count nila, Imperial Justin, try to get that shield, pero hindi sila makakuha. Tatlo ang lumakad dito sa loob ng Gear 2 turret ng Panda Gaming at Jack Warrior, forced to use his flicker. At mukhang makakataas pa siya sa ganung klaseng engage. Pero hanggang sa atin, right. Si Virus mukhang nahuli dito, inaabangan yung BMI at bumalik din si Innocent One. Innocent One, mukhang hindi bumalik. Sabi niya, hindi ko maka-juke out dito. But with the next knock up there, from Virus will be caught out. Baron 333 trying to run away. Mukhang mahinuhuli pa rin siya dito ni Yuji. And Virus will secure that kill. Oh! And now, Aether main, if you're gonna look at it, DDZ, nagko-collapse na yung kalaban nila na Team Panda. Unti-unti na nilang ginugulo yung mga decision-making dito ng side ng Reach Apex. Nililito na nila ang Reach Apex, whether lalaban pa o hindi. Umaamba-amba, pumapampake lang. Oo, parang jumujuks na gano'n. Oo, jumujuks. Umi-end one at jumujuks lang yung Aether main dito in the top lane. Ganito na ka-confident. Lalo na't meron kang labo-labo. Meron kang
enjoyed na napakakunat. So if you are a clause, you are innocent 04. Kailangan mo talaga dito ng anti-reject item. Probably yes, yan ang DHS, pero parang bitin pa. Bitin pa talaga, kailangan deadly blade or at least isang mayroong mag-necklace of Duran. Tingin ko si Baron 333 pwede mag-necklace din eh. Sakto-sakto rin. Tingin ko papagana din yun. Pero at the moment, Banda, or PVE, tama sabi mo kanina, Jin, tagad gine-engibate lang, no? Parang, gamitin niya lahat ng ultimate nyo, then kami mag-disengage. But right now, diretso sa Lord dito ang Aether main at sobrang bilis na din i-take down ng Lord dito because of the YSS. Definitely, TDZ, plus meron pa silang Mountain Chopper dito in a while to spot out Team Rich Apex, on whether, on where they're gonna go, kung saan sila papasok. 5 to 11, Choco, there you go. That's the Mountain Chopper. Nakita na nila, TDZ. Si Van, humaharurot. Naganagamit ng magandang attention. But si attention na nahuli dito. With a feathered airstrike. Nandun defender base. But again, with the spiral strangling, hindi enough yung shield. At hindi gaano nabawasan dito si Van. Pero si Baron, 3-3. Again, with the blood oath, will try to disengage. Pero si Dark Warrior pala, pinabalatan din ni Virus. And able to run as well as makakatakas pa rin talaga si Dark Warrior. Wow, TDZ. Kakasbanggit lang natin. After ng Mountain Chopper, nakapwesto na kagad si Van. Kung may makita siyang malapit sa kanya, yun yung ejector nila. And kanina pa nagiging biktima yung Rich Apex sa ganitong situation. Yung sila yung na-ejector, imbis na sila yung makapag-set up with the Parsa and Sylvana, sila yung nauunahan because of the vision na binanggit mo nga kanina with this Mountain Chopper. So with this, Aether main, slowly but surely, trying to end this game right here, right now, DDZ. Unti-unti, baby steps, ang sabi dito ng PVE. Unti-unti nilang tinitake down lahat ng outer turrets at kinokontrol nila lahat ng movements dito ng Panda. Tingin ko yun din yung nagiging risk kapag nagkoklod, eh, no? Parang, sige, kontrolin mo agad yung jungle. Then, ako, talagang double effect pala ang ginagawa dito, ang cause or effect ng rotations ng PVE at hindi talaga nila na-occupy ang top lane at yung Lord is pupushed din sa bottom lane. Kasi nandun din si Tigasin, si Sakino sa bottom lane para i-assist Lord. Let's see, dahil papasok ata si Bandino, yung Lord ay bababa na dito, DDZ. Virus will come in. Mukhang saktong-sakto rin kanyang Circle Eagle. He was able to catch Dark Warrior out of position. Choco naman with the Mountain Chopper. Scout out lang, pailaw muna onte habang na-force yung feathered airstrike dito ni Baron 333 para lang ma-take down yung Lord. But na-ban, going with the isolate play, Baron will be forced to use his flicker at sa Piro naman mukhang takot na-shoot po siya, papalabas with the Imperial Justice at si Van naman burong bumalik ulit with the shield coming from the Guiding Wind. Choco will secure another one. Oh my! And I think this is it, TDZ. Aether main. Nagalit sila kanina. And now, Rich Apex holding on for their life. But I think it's too late, pare. PVE, tol. Apat na miyembro na sa loob. At mukhang tatapusin na ng PVE ang Panda Gaming. At napaka-solid, napakalinis ng kanilang galawan at nahuli nila.